Hello po! Magandang araw po sa inyo, Cotoletta lovers! Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa amin last time. And doon sa mga hindi pa po nagsasubscribe, just click the button. And magti-thank you rin po pala ulit ako kay Shane at kay Bean sa pagtatag sa amin last time. So, they watched the video and then ginawa po nila yung recipe na ginamit po namin sa Cotoletta at home. So, perfect po yun ngayong quarantine kasi madali lang po siya, mabilis lutuin. And ngayon, magsishare naman po ulit kami ng isa pang bestseller namin. So, just watch out. Mr. Shaq, anong gagawin natin ngayong araw na to? Magandang araw sa lahat. Ngayon ipapakita namin sa inyo ang isang recipe na mabilis at madali lang gawin pero ang importante sa lahat ay masarap, ang mozzarella stick. Ngayon, samahan nyo kami kung paano ginagawa ang mozzarella stick. Let's go! Papakita po namin sa inyo ang mga ingredients. So, we have 250 grams ng harina. And then, yung mozzarella, it depends kung gaano kadami yung gusto nyo. So, this one is like 500 grams. And then, this one, yung breadcrumbs, 250 grams. Dalawang itlog. Dalawang itlog. And yung seasoning, ano bang tawag dito? Yung pizza topping. And oil, ang ating mantika na ilalagay natin sa paglulutuan ng mozzarella stick. So, okay. 2, 1, go! So, unang-una sa lahat, ilalagay natin yung pizza topping sa ibabaw ng breadcrumbs. Okay. So, itong pizza topping na to, ano po siya, mga herbs na pampadagdag ng lasa. Masarap din yung amoy niya. So, it's perfect para sa ating mozzarella stick. And then next, yung egg or yung wawa na ilalagay natin dito. Tapos, ayan. Babatihin lang po natin ng itlog. Now, ready na rin po tayong hatiin ang mozzarella. So, usually yung mozzarella na ginagamit namin, ano po siya, binibili namin sa S&R kasi yun lang yung medyo accessible para sa amin. Yung iba medyo mas malalayo pa. Tapos hindi siya madaling hanapin kasi laging out of stock sa mga supermarket. So, yung pagkakat naman ng mozzarella, kailangan pahaba. Tapos, mas maganda kung meron din kayong timbangan para alam nyo kung ilang grams. But at this time, kami-kami lang naman. So, tatansyahin na lang ni Mr. Shop ang paggawa ng mozzarella. Ilalagay na naman natin siya sa ibabaw ng harina. Papalibutan natin siya ng harina. So, make sure na lahat ng parte ng mozzarella stick ay nababalutan ng harina. Tapos, ilalagay natin siya dito sa itlog. Babalutan din natin siya ng itlog. Make sure na every part ng mozzarella stick ay nababalutan ng itlog. Tapos, third, ibabalot naman natin siya sa breadcrumbs na may pizza topping. Okay. So, etong step na to, yung last, gagawin natin siya twice. So, babalik ulit natin siya sa itlog. And then now, ilalagay ulit natin siya sa breadcrumbs na may pizza topping. So, importante rin na halimbawa, yung sa paglalagay sa itlog, kailangan pinapatulo yung itlog kasi kapag sobrang madami yung itlog, kapag hindi siya tumulo, hindi rin maganda yung pagkaka-bread niya. So, eto yung product. Eto na yung mozzarella stick natin. Let's see. Ito lang maayos. Yan ang mozzarella stick. Ganyan po siya. Love, can you show again? Here? Okay, maybe later. So, ngayon,
nire-repeat lang niya yung process. So again, ibabalik niya doon sa itlog. So, ayan, babalutin muna natin siya ng harina. And then, ilalagay natin siya sa itlog. And then, babalutin siya ng itlog. Dahan-dahan para hindi masira yung harina. And then, hahayaang tumulo ang itlog. At ngayon, sa breadcrumbs ulit. So, remember, kailangan gawin tong step na to 2 beses. So, ibabalik ulit siya sa itlog and then ibabalik ulit siya dito sa harina. Devi farlo andare veloce. Questa parte. Wow! Sarap. Adesso lo taglio proprio. Okay. Ayun, simulan na natin ilagay ang oil. So, importante na medyo madami siya para nakalubog lahat yung mozzarella stick later. So, mga 180 grams daw. 180 grams. 2 grams. Oh, sorry. So, 180 degree. Okay, so ngayon, mainit na ang mantika. Pwede na natin ilagay ang mozzarella stick. Per volta. Okay. So, itong pagluluto sa mozzarella stick, it will take around mga 2 to 4 minutes. So, importante na titingnan nyo siya, iikot-ikot. Dopo. Conserviamolo in frigo, in freezer. Questi perché sono caldi si cuociono prima, capito? Questo già pronto. Okay, so halimbawa, etong isa, ready na siya. Kapag lumabas na yung mozzarella, it means ready na. So, sobrang bilis kasi mainit yung mantika. So, it took us mga 1 minute lang. So, ayun na yung mozzarella stick. Ayan, kapag lumabas na yung mozzarella sa loob, it means natutunaw na siya sa loob and it's ready. So, take note, halimbawa pagkatapos ng i-bread ng mozzarella stick, mas magandang ilagay siya sa freezer the whole night para the day after, medyo tumigas-tigas siya at mas masarap siya kapag niluto kasi tumitigas yung mozzarella stick. Ngayon kasi, hindi namin siya pinreeze, niluto namin siya agad. So, you see, medyo malambot siya. So, for best result, mas maganda na i-freeze mo na yung mozzarella stick after i-bread bago siya lutuin. So, ngayon, handa na po yung mozzarella stick namin. And gusto ko lang po palang i-take note na mas maganda i-freezer muna yung mozzarella stick after niyang i-bread bago siya lutuin. So like, lulutuin siya tomorrow, for example, dapat
i-freeze na siya ngayong gabi para mas maganda yung kinalabasan. So, kapag ka-freeze yung mozzarella stick, it will take more time. Like for example, mga 2 minutes bago siya maluto. Pero mas maganda, mas matigas yung pagkakagawa sa kanya. So ngayon, eto, medyo malambot siya kasi niluto namin siya agad, hindi na namin siya freeze kasi pero yung lasa naman nun, parehas lang naman. It's the same. Tayo, subukan natin. Subukan natin. Bye. So, Probably, oh. yes, you can try Where it. to? See. Wow. Delicious. So, look at that. Ang daming cheese, diba? So, para sa mga cheese lover, it's perfect. Buonissimo. Okay, so kung gusto niyo pong i-try itong recipe na to at home, pwede niyo pong gawin itong mozzarella stick. Usually, yung iba, kung walang makitaan na mozzarella, pwede nilang gamitin yung mga cheese katulad ng queso. So, pwede rin naman po yun. Importante lang yung pagbe-bread, kailangan same process para hindi masira. Kasi kapag niluto yung cheese, kapag wala siyang bread, wala siyang breadings, masisira po yun. So, kapag ginamit niyo po yung recipe, just please tag us. Yun lang po. Maraming salamat po. Makita kung tayo sa susunod. Thank you po.